What's up guys? We're here! So sa video na ito, itatry natin itong product, yung Optimum No Rinse Wash or mas kilala sa abbreviation na ONR. So, nakita ko to sa internet or actually sa YouTube na madami nang gumagamit nito. Ang kagandahan kasi nito, less water yung gagamitin mo and mas mapapabilis yung trabaho mo sa paglilinis ng sasakyan mo, ano? So, rinseless wash, ibig sabihin, gagamit ka pa rin ng tubig pero onti lang compared sa ordinary car wash na kung saan babanlawan mo ng tubig, tapos lalagyan mo ng sabon, tapos i-rinse mo ulit para tanggal yung sabon at saka yung mga dumi. So, madaming tubig yung magagamit mo doon, pero pag sa rinseless wash, ilagay mo lang siya dyan, tapos pag natanggal na yung dumi, i-dry out mo lang, hindi mo na babanlawan. So, hence the rinseless wash na term. Ano yung pinagkaiba niya sa waterless, ano? So, totally kapag waterless, wala kang gagamitin na tubig. As is na yung product na yun, ano? Ilagay mo na lang doon, linisin mo at tapos na yun. Or actually, patuloy mo din after, para walang stakes. So, sa ONR, may nabibili, actually nabili ko ata to sa Shopee or sa Lazada. So, 16 ounce for 700 pesos. Yes, medyo mahal pero guys, ang nakita ko sa YouTube, napaka-versatile ng product. Pwede mo siya gamitin as clay lube. Ano pa ba? Quick detailer, drying aid, engine bay cleaning or engine bay cleaner, interior cleaner, glass cleaner, etc. etc. Actually, meron pa ako nakita pwede mo rin gamitin siya as washer fluid. So yun, napaka-versatile ng product. For each use, may kanya-kanya silang dilution ratio. So for example, sa gagawin natin ngayon sa video na ito, yung rinseless wash, ang dilution ratio niya is 1:256. So 1 fluid ounce to 256 fluid ounce or 1 liter to 256 liter. Ganun yung dilution ratio niya for rinseless wash. Then tulad nung sa clay lube, 1:64. Then for quick detailer or drying aid, 1:16 dilution ratio. So, yung 16 ounce mukhang madami na mararating. Parang mga nasa less than or around 3 ounce or 3 fluid ounce pa lang nabawas ko sa out of the 16 ounce. Ano? So, basically, yung technology behind ONR, parang tinatrap niya yung dumi, tapos nilalayo niya dun sa surface ng paint para hindi magasgas kapag nililinis natin. So, ngayon, itatry natin siya dito sa likod ng Montero. Kung makikita niyo naman, sobrang dumi dahil sa ulan and then yung alikabok and whatnot along the road, ano. So yan, makikita niyo parang may mga water spots and then ito yung sa plastic trim, ang daming dumi, parang lupa and whatnot. So just to clarify, hindi nakakatanggal ng watermarks to dinescribe ko lang as parang watermarks kasi yun yung dumi, para siyang droplet sa tubig. So, gamitin natin itong ONR na to, tapos linisin natin itong likod ng Montero, no? So, ang nakikita ko ang ginagawa nila, unang-una ay pinipre-spray nila gamit ng same dilution ratio pang rinseless wash, no? So, spray muna nila, and then hayaan mo nila for a while. Hayaan nila yung ONR i-encapsulate yung mga dumi, tapos tanggalin nila sa surface ng paint. And then after that, tsaka natin siya pupunasan ng ating microfiber wash mitt. Meron silang sponge na specifically designed for ONR pero mahirap or hindi ako makakita nung sponge na yun dito sa Pilipinas or sa Lazada or Shopee. So gumagana naman siya for wash mitt tsaka microfiber towel pero mas suggested nila yung big sponge nila, no? Pero yun nga. So after nung spray, pupunasan natin, linisin natin to gamit ng ating wash mitt and then hindi na natin kailangan banlawin. Yun yung kagandahan, ano? Hindi na natin siya babalawin after, kundi papatayuin na lang natin siya. Alright, so simulan na natin itong paglilinis. Tignan natin kung madadagdagan ba yung mga gas-gas and whatnot and kung matatanggal niya ba talaga yung dumi, no? Alright, so yung sa akin naka-dilute na to 1 to 256. Then naglagay din ako sa aking spray bottle ng solution na yun, ano? So unang gagawin natin, sprayan muna natin, ano? So gamitin ko lang yung white pattern niya. Then spray lang natin yung buong panel, no? Then hayaan natin siya dyan for a while. Hayaan natin ma-encapsulate niya yung dumi and then tanggalin niya sa surface.
So yung kung nakikita nyo, parang kinumpol niya yung mga dumi. And natatrap sila dun sa mga parang beads ng tubig or yung formation ng tubig. Yan. Yan, hindi siya obvious dun sa camera kasi hindi niya ma-pick up. Pero yung mga dumi na yan, parang naka-trap na siya dun sa tubig. Tignan natin. Try natin sprayan. Tignan. Bababa. Ayun, nakita niyo na wala na. So, tulad nito isa. Sana hindi nag-out of focus yung camera kung ano. So, sprayan lang. Tignan na wala. Natanggal siya. So, I think the product is working. Kaya, tignan natin. Samplean natin dito. Guys, wala akong hinalong sabon dyan to be honest Yung mismong ONR. Hindi natanggal yung dumi. So I think it really works. Pero tignan natin sa buong area nung sasakyan Alright, so punasan natin siya. Kung nakita nyo may mga natira pa dito. Actually, tatanggal naman siya kapag in-spray mo pa ulit yan. Pero tignan lang din natin kapag pinunasan natin. Okay. Sulugin natin yung ating wash mitt or kung ano man yung gamit niya sa timba. Then, pigay lang natin ng onte. Pero wag yung tuyong-tuyo Yan, yung medyo nagdi-drip pa ng onte. Tapos, yan, okay na yan. Punas na natin dun sa panel. Actually, medyo nakasobra ata konti. Yan, yung mga ganyan. Tapos, punas na natin yung panel. Alright, so kung makita nyo may mga dumi pa dito. So, lightly lang natin punasan. Huwag natin diinan. And then, of course, isang direction lang. Alright. So, yun, light punas lang. Mukhang natanggal naman niya lahat ng mga dumi dito, So, tingnan natin dito sa ibang panels. Alright, itong sa may malapit sa keyhole ng tailgate, may dumi dito. And then ito, parang ipot ata. So, light punas lang. Okay, hindi natanggal yung isa na yun. Medyo tough. Pero yung mga ibang dumi, natatanggal naman. So, try natin diinan ng onte. Ayun. Actually, hindi ko masyadong diinan Like, onting pressure lang, pero hindi naman sobrang madiin na Pero ang tanggal naman niya kaagad. So, goods. Alright, so tignan naman natin yung sa plastic trim. Alright, itong sa plastic trim, kung nakita niyo kanina, nagkumpul-kumpul na yung dumi. So, punasan na lang natin. Wala akong ilalagay na pressure as in sobrang light lang talaga Tanggal. Nakita nyo, grabe yung dumi So kapag ganyan, flip nyo na lang sa kabilang side. Then punas ulit. Alright. And then banlawan na lang natin para matanggal yung dumi na yun. Hindi na natin babalik dun sa pin. So medyo nalinis niya ng onte. Pero may naiwan pa rin dumi. Baka siguro pag ilublob mo pa ng mas matagal doon, matatanggal niya yan. Pero yan, proceed na tayo sa paglilinis. So ito yung sa upper part. Ewan ko kung nakikita ng camera pero na-encapsulate niya yung mga dumi. Teka. Kung nakikita niyo yung mga dumi, parang nandun na sa bead ng tubig. Ayan. So punas na lang yan and then all goods na yan So yan, kung nakita niya nagkaroon ng watermarks, pero tignan natin kung matatanggal niya yan Kasi sa pagkakaalam ko, yung ONR, kahit matuyo siya, hindi siya tulad nung tubig mula sa gripo na talagang mag-iiwan ng watermark at hindi na matatanggal So sige, punasan na natin yan Kunin natin yung ating wash mitt. Punasan natin. So yun, nakita nyo natatanggal agad siya. And then, punasan na din natin itong taas na to. Ito yung dumi na yan. No pressure. Hindi ko dinidinan yung basahan. And
ginagawa naman niya yung trabaho niya. Ito niya yung mga dumi na yan. Daanan lang niya. All goods. Tanggal. Alright, so natapos ko na yung buong tailgate. Kita niyo naman madami pa ako dito. Mga 2 gallons to. Yung nilagay ko. And then para dito sa spray bottle mga nasa 480 milliliters. So, I think kaya-kaya niya yung buong sasakyan, ano. Then ito, tutuyuin na lang yan. Or rather, i-drying, ano, gamit na microfiber drying towel. So, yun na yung gagawin ko ngayon bago pa siya tuluyang matuyo. Alright? Alright, so guys, ayan, ginamit natin yung ONR para linisin itong likod ng Montero, yung tailgate niya. So, I'm quite amazed or satisfied sa result na pinakita niya, no? Lalo na yung sa pag-spray pa lang, gamit ng ating sprayer na may 1:256 na dilution ratio, natatanggalin niya kagad yung mga ganong klaseng dumi. Kasi ako, based on my experience, kahit buga mo siya ng pressure washer, tapos yung foam cannon, meron pa rin natitirang mga ganong klase ng dumi. Pero dito, gamit ng ONR, natanggal niya kagad. Hindi tayo gumamit ng ganong kadaming tubig. Hindi natin nilabas yung pressure washer, tsaka yung foam cannon, para linisin tong tailgate. I mean, come on! Timba lang, sprayer, yung wash mitt, and then ito, drying towel. All goods. Really good kapag nasa, sabihin natin na sa condo ka, or yung garahe mo sobrang liit lang, wala ka ding mga ganong tools, yung pressure washer. It's really a great product for me, ah. So ito, first impressions ko pa lang, ah. Kitang-kita natin na malinis yung paint. Wala naman din ako nakikitang malalaking gas-gas so far. So, the product did really well. So yun yung first impression ko. So isipin mo, 1:256 dilution ratio. I mean, come on, napakadaming tubig nun. 256 na ratio ng tubig to 1 ng ONR. It's really great. Kasi isipin mo yung 16 ounce mo, madami nang mararating. Tapos napaka-versatile pa ng product. Pwede mong gamitin clay lube. Tulad yung sabi ko kanina, clay lube, rinseless wash, panlinis ng salamin, panlinis ng interior. Tapos washer fluid. It's great. Yeah, first impression, really great. And then yun nga, in the long run, mas nakakatipid ka kasi yung 16 ounce mo, madami nang magagawa, madami nang malilinis. And yeah, just pretty amazed on the product itself, you know. So great thing na bumili ako tapos sinubukan ko. And I saw for myself na ito yung capabilities ng product na to. So hindi ako sponsored, to be honest, hindi ako sponsored. I just saw it on YouTube out of curiosity, gusto ko i-try kasi gusto ko rin at some point makatulong sa environment na hindi tayo masyadong magsasayang ng tubig. Ano, kasi kung makita niyo sa basic car wash, madami ka talaga magagamit na tubig. Lalong-lalo na kapag tagtuyo, El Nino. So I think this is a great alternative para makapagtipid ng tubig, ano? Lalo na sa mga ganong situation na may water shortage. So yeah, tuloy ko na lang yung paglilinis ng buong sasakyan para fresh look na ulit tong Montero na to. So guys, if you wanna try the product, meron na akong link sa description. Click nyo na yung link na yun, then bilhin nyo yun para ma-support nyo rin somehow yung channel ko, ano? Para in the future, makapag-try pa ako ng ibang products, makapag-review pa ako ng ibang products, and para malaman nyo din kung ano yung capabilities, kung ano yung capabilities. Para malaman nyo rin kung ano yung capabilities ng mga product na yun, ano. So guys, thanks for watching. I hope you like the video, nakatulong. Don't forget to like and share this video if you find it really helpful. So guys, until the next vid, stay safe.